Wala ang case. Kapasan? Yeah, 120 po. Pwede na lang. Kimbap 100. Yeah, 120 po. Ano po kayo? Thank you po. Ano po? Wala ang case. Kapasan? Wala ito.
Bibili na ako. Ito ang kaya kayo pag-shake. Saan? Mag-shake at niyo po yan. Itong malaki. Hindi po kalahati. Ano po yan? Size?
Yung blue na lang, kasi blue na yung nakaya mo. Yan boss, shawarma po. Binibilang pala yung sigawan ng kaldar mo eh. Ano po yung stada? 150. Harap yan.
Ate ka pa sa liwan. Pili na! Ayun na, yun na. Ay, may mango na tayo. Pa yun, bibili. Kristen Board. Wala tayo. Wala tayo.